Miss Love. Magandang araw po sa inyo. 28 taong gulang na ako. Isang lalaking walang natapos, walang maayos na trabaho at matagal nang naliligaw ng direksyon sa buhay. Lumaki akong palaban, mabarkada, sugal at bisyo. Kung tutuusin, isa akong halimbawa ng taong sinayang ang mga pagkakataon. Itong kwento ko ay kwento ng isang pagkakamali, ng kahinaan at ng isang damdaming hindi ko dapat naramdaman. Ang babae sa kwentong to ay hindi basta-basta. Siya ay kaibigan ng nanay ko at higit sa lahat, siya ang ninang ko. Tawagin natin siyang Binis. 40 years old na. Matandang dalaga, disenteng babae, at buong buhay niya, inalay niya sa trabaho at pamilya. Wala siyang asawa, wala ring anak. Namumuhay ng mag-isa sa isang bahay na masyadong malaki para sa isang tao lang. Dahil sa kagustuhan ng nanay ko na mailayo ako sa mga barkada at gulo sa kalsada, doon niya ako ipinapisan sa bahay ni Ninang Benis. Doon ako nagsimulang tumira at doon ako nagsimulang magbago. Pero hindi ko naman akalain na may mararamdaman ako sa isang babaeng tinuturing kong pamilya. Ito ang aking kumpisal. Ito ang kwento ko kung paano ako nahulog sa sarili kong ninang. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Derek. Mas kilala sa amin bilang tambay, basagulero, at palaging nasa labas kasama ang barkada. Sanay sa bisyo, sa kalokohan, sa buhay na walang plano. Isang araw, nalaman ng nanay ko na naghahanap si Ninang Binis ng makakasama sa bahay. Kailangan daw nito ng tutulong sa gawaing bahay, sa pamimili, sa maliliit na bagay na mahirap gawin kapag nag-iisa ka sa isang malaking bahay. Doon ako kinausap ng nanay ko. Anak, baka pwedeng ikaw na lang ang tumulong kay Ninang Binis mo. Sabi niya isang gabi. Malay mo, doon ka magbago. Malayo ka sa barkada mo. May gagawin ka. May magiging responsibilidad ka. At higit sa lahat magkakapera ka. Sasahod ka. Hindi ako agad pumayag. Kasi nahihiya ako, Miss Love. Paano kung husgahan ako ni Ninang? Paano kung makita niya kung gaano ako kawalang kwenta? Pero wala rin naman akong karapatang tumanggi. Umaasa pa ako sa nanay ko. At sa totoo lang, pagod na rin ako sa ganitong takbo ng buhay ko. Kaya naman isang umaga, dala ang iilang damit at gamit. Lumuwas ako. At ngayon nga ay nasa harap na po ako ng bahay ni Ninang Benis. Malinis, malaki at tahimik ang bahay. Para bang ibang mundo kumpara sa kinalakahan kong magulo. Pagbukas niya ng pinto noon, nagulat talaga ako sa itsura niya. Hindi siya mukhang 40 years old. Simple lang ang suot niya noon. Duster na lampas sa tuhod. Pero grabe, ang ganda niya pala. Sexy siya, maputi at makinis. Para siyang artista. Nagtataka nga ako, paano siya naging kaibigan ng nanay ko? Napakasimple niya. Samantalang si Ninang Binis, sosyal at sopistikada. Derek? Sabi niya at bahagyang nakangiti. Ikaw na ba yan? Opo Ninang. Sagot ko na halos hindi makatingin sa mga mata niya. Halika, pasok ka. Simula ngayon, dito ka na ha? Sana'y magkasundo tayong dalawa. Hindi niya ako tiningnan bilang magiging trabahador niya. Nirespeto niya at maayos niya akong pinakitunguhan. Kahit alam kong puro negative naman ang kinukwento ng nanay ko sa kanya. Mula noon, doon na ako nag-stay. Araw-araw ako ang naglilinis ng bakuran niya. Nag-aayos ng kung ano-ano. Kapag may sira, kapag may kailangang bilhin, ako ang lumalabas. Kapag kailangan niya ng driver, ako ang tatawagin niya.
Salamat, Derek ha. Madalas pa niyang sabihin, malaking tulong ka talaga sa akin. Mukhang mali yata ang nanay mo sa mga kwento niya sa akin ha. Anya sabay ngingiti ng matamis. At sa bawat ngiting iyon, may kakaibang pakiramdam sa dibdib ko. Unti-unti, nagiging komportable kami sa isa't isa. Sa umaga, sabay kaming nagkakape ni Ninang Binis. Sa hapon, sabay rin kaming kumakain. At sa gabi, nagkukwentuhan kaming dalawa sa sala tungkol sa trabaho niya, sa buhay ko, at sa mga pagkakamali ko, sa mga pangarap na hindi ko nasisimulan. Hindi niya ako sinisermonan. Hindi niya rin ako minamaliit. Tahimik lang siyang nakikinig. Bata ka pa, Derek. Sabi niya, hindi pa tapos ang laban mo. Pwede ka pang bumawi. Hindi ko alam kung bakit pero iba ang dating ng mga salitang iyon kapag galing sa kanya. Pero sa mga gabing tahimik ang ba. Hindi ko pa alam noon, Miss Love, na sa simpleng pagsasama namin sa ilalim ng iisang bubong, may unti-unting mabubuong damdamin sa loob ko. Isang damdaming hindi ko dapat maramdaman sa kanya. Lumipas ang mga buwan. Doon ko unti-unting naramdaman kung paano ko nagiging bahagi ng mundo ni Ninang Binis. Hindi lang bilang inaanak, hindi lang bilang trabahador niya, kundi bilang isang taong may papel sa araw-araw niyang buhay. Araw-araw may routine na kami. Gigising ako ng maaga, magwawalis ako ng bakuran, lilinisin yung sasakyan, magdidilig ng mga halaman, at minsan ay maghahanda ako ng almusal niya. Siya naman, magtitimpla na ng kape pagkagising niya, habang tahimik na pinapanood ang kilos ko mula sa pinto ng kusina. Ang sipag mo yata ngayon ha. Minsan ay biro niya. Ngumiti lang ako. Kailangan po ninang Ayoko namang maging pabigat. Nakakahiya. Hindi ka naman pabigat Malaking tulong ka nga sa akin. Sagot niya. Simple lang ang mga salitang yun pero may bigat sa puso ko. Hindi kasi ako sanay na pinupuri. Hindi ako sanay na sabihang may silbi. Kaya sa tuwing sinasabi niya yon, para bang may bahagi sa loob ko na unti-unting bumubuo muli ng tiwala sa sarili ko. Sa tuwing uuwi siya galing sa trabaho niya, sasalubungin ko siya. Derek, sabay na tayong kumain ha? At sa pagkainan, doon kami nagkakaroon ng mas mahabang usapan. Alam mo, sabi niya, sanay na akong mag-isa. Pero iba pala talaga kapag may kasama at kausap ka sa bahay. At iba pala kapag may naghihintay. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko. Tumangulang ako, pero sa loob ko may kung anong kumurot. Parang gusto kong sabihin na hindi na siya mag-isa, na may kasama na siya, na nandito na ako, pero hindi ko sinabi yon. Sa mga araw na yon, napansin ko kung gaano kaayos si Ninang Binis sa lahat ng bagay. Hindi siya pala kwento tungkol sa sarili niya, pero kapag nababanggit niya ang tungkol sa pamilya, may lungkot ang boses niya. Hindi na ako bumabata, Derek. Minsan niyang nasabi habang naglalaba kami. Akala ko noon, magkakaroon din ako ng sarili kong pamilya. Pero siguro, hindi lahat talaga ay binibigyan ng ganoong pagkakataon. Siguro nga, tatanda na lamang akong dalaga. Mag-isa. Tumingin ako sa kanya. Basang-basa ang kamay niya. Nagsabon at tubig, pero maayos pa rin ang tindig niya. Isang babaeng matatag, pero halatang may kinikimkim na lungkot. Ninang, hindi naman po kayo nag-iisa Nasabi ko na lang na halos pabulong. Andito naman po ako Ngumiti siya. Salamat, Derek ha. Simula noon, mas naging malapit pa, Miss Love, ang loob namin sa isa't isa. Madalas na siyang magkwento sa akin ng tungkol sa sarili niya. Ako naman, unti-unti ring nagbubukas.
Inaamin ko sa kanya ang mga pagkakamali ko, ang mga naging bisyo ko, ang mga desisyong kinapahamak ko noon. Pero hindi siya nagalit. Hindi niya ako hinusgahan. Ang sabi niya lang, lahat tayo may yugto sa buhay na maliligaw, Derek. Ang mahalaga, marunong kang bumalik. Marunong kang hanapin ang tamang daan. At doon ako napatitig sa kanya. Bakit nga ba wala ni isang lalaking nagtangkang manligaw sa kanya? O sadyang mapili lang siya sa mga lalaki? Para sa akin kasi, masyado siyang maganda. Habang tinititigan ko siya, lumalakas yung kabog ng dibdib ko noon. Pakiramdam ko, nakikita ko sa kanya ang babaeng pinapangarap kong makasama habang buhay. Hindi ko maipaliwanag kung kailan nagsimulang magbago ang tingin ko sa kanya. Isang gabi, inabutan niya akong nakaupo sa bakuran, nakatingin sa langit. Mukhang may iniisip ka, tanong niya. Parang gusto ko na pong ayusin ang buhay ko, Ninang. Ayoko nang manatiling ganito. Ayokong maging lalaking walang direksyon sa buhay. Tumabi siya sa akin sa bangko. Magagawa mo yan, sabi niya. Hindi ka naman mahina, Derek. Hindi ka lang nabigyan ng tamang pagkakataon. Nang mga sandaling yon, parang may kung anong umusbong sa dibdib ko. Isang damdaming halo ng pasasalamat, paghanga, at kung ano-ano pang hindi ko kayang pangalanan. Alam kong siya ang ninang ko. Alam kong kaibigan siya ng nanay ko. Alam kong hindi dapat lumagpas sa hangganan ang anumang emosyong nararamdaman ko. Pero hindi ko maikakaila na may kakaibang puwersang humihila sa loob ko. Isang pagnanais na mas mapalapit pa, mas makilala pa siya, at maprotektahan siya. At siya rin, para bang unti-unti rin siyang nasasanay sa presensya ko. Sa bawat araw na lumilipas, mas nagiging natural na ang pagsasama namin. Parang dalawang taong matagal nang magkasama at nagkakaintindihan kahit hindi nagsasalita. Hindi ko pa alam noon na ang pagiging katuwang ko sa bahay ni Ninang Binis ay hindi lang pala sa gawaing pisikal. Unti-unti, naging sandalan niya rin ako. At sa proseso ng pagtulong ko sa kanya, ako naman ang unti-unting nabubuo bilang lalaki, bilang tao. Bilang isang lalaking nakaramdam ng damdaming hindi inaasahan at hindi ko alam kung hanggang saan ako nito dadalhin. Hanggang sa dumating ang isang gabi, umuwi si Ninang Binis na halatang pagod. Tahimik siya, hindi tulad ng dati na may kwento agad tungkol sa trabaho. Nakaupo siya sa may sala at nakatitig lang sa kawalan. Ninang, okay lang po kayo? Tanong ko. Umiling siya. Napagod lang siguro. At nalulungkot. Umupo ako sa kabilang sofa. May problema po ba? Matagal siyang hindi sumagot. Tapos bigla siyang nagsalita. Mabagal at parang nanginginig ang boses. Alam mo, Derek, mahirap palang mag-isa. Sanay ako, oo. Pero may mga araw na bigla mong mararamdaman na para bang may kulang. Para bang may espasyong hindi mapunan ng trabaho, ng pera, o ng katahimikan. Hindi ko alam ang isasagot, pero ramdam ko ang bigat ng mga sinasabi niya. Simula nang dumating ka rito, parang hindi na ganoon katahimik ang bahay. May nakakausap na ako, may naghihintay sa akin. Dugtong pa niya. Napatingin ako sa kanya. Ninang, mahina akong tawag. Tumayo siya at lumapit sa bintana. Nakatitig sa labas. Alam kong malito. Alam kong hindi dapat. Pero hindi ko maikakaila na nasanay ako sa presensya mo, Derek. Tumayo rin ako. Hindi ko alam kung bakit, pero kusa akong napalapit. Hindi ko siya nilapitan ng sobra, pero sapat na ang distansya para maramdaman naming pareho ang bigat ng katahimikan sa pagitan namin.
Ako rin po. Pag-amin ko, simula nung dumating ako rito, malaki ang nagbago sa akin. At hindi lang po kayo ninang sa paningin ko. Lumingon siya sa akin at sa unang pagkakataon, nakita akong may kislap sa mga mata niya. Derek. Nung mga sandaling yon, parang pareho kaming natigilan sa pagitan ng tama at mali. Sa pagitan ng responsibilidad at damdamin. Sa pagitan ng papel naming dalawa sa buhay ng isa't isa. Hindi ko alam kung sino ang unang humakbang. Basta ang alam ko, bigla na lang kaming nagkalapit. At sa pagkakalapit namin, ramdam ko ang init na bumabalot sa aking pagkatao. Init na nag-uudyok sa akin ang kinin ko. Ang labi ni Venus. At yun nga ang nangyari. Hinawakan ko ang pisngi niya at unti-unti siyang napapikit nang halikan ko siya. Doon, Miss Love, ramdam na ramdam ko ang kaba. Kaba na baka magalit siya, na baka itulak niya ako. Pero hindi niya ginawa. Hanggang sa nauwi yun sa isang tagpong hindi namin parehas makakalimutan. Sa carpet ng sahig, doon nangyari ang lahat. Pagkatapos noon, hingal kami. At doon pa lang kami bumalik sa tunay na mundo. Bigla siyang tumayo at lumayo. Napaupo siya sa may sofa, hawak ang muka. Diyos ko, Derek. Bulong niya, anong ginawa natin? Tumayo ako, parang napako. Gusto kong magsalita pero wala akong masabi. Ang tanging naramdaman ko ay pinaghalong takot, pagsisisi at isang damdaming ayoko mang aminin. Pero may bahagi sa aking ayaw sanang mangyari to. Pero may bahagi ring gusto. Mali to, Derek. Hindi to dapat nangyari. Ninang mo ko. Ano na lang ang sasabihin sa akin ng nanay mo? Hindi ito tama. Opo, sagot ko na lang kahit mabigat ang dibdib. Alam ko po, Ninang. At pasensya na po kung ako ang naging dahilan. Umiling siya. Hindi lang ikaw. Pareho tayong nagkulang ng lakas na pigilan ng sarili. Tahimik kaming dalawa. Parang biglang lumiit ang bahay. Para bang biglang bumigat ang hangin. Simula ngayon, sabi niya na pilit pinapatatag ang boses. Kailangan nating mag-ingat. Kailangan nating itama to. Kalimutan natin to, okay? Tumango ako kahit masakit. Opo, Ninang. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi na ganoon kadali ang bumalik sa dati. May nangyari na. May nabuo na. At kahit pilitin naming itago, alam naming pareho na ang pagitan namin ay hindi na kasing linis ng dati. Sa gabing iyon, bumalik ako sa kwarto ko na magulo ang isip at mabigat ang puso. Doon ko naintindihan ang tunay na kahulugan ng salitang bawal. Lumipas ang mga araw matapos ang gabing iyon na lumampas kami sa hangganan. Inakala kong magbabago ang lahat. Inakala kong lalayo siya. Inakala kong pauuin na niya ako sa nanay ko o kaya'y sasabihin niyang mali ang lahat at kailangan na naming itigil. Pero hindi yon ang nangyari. Sa mga sumunod na araw, nanatili pa rin ako sa bahay niya. Tahimik kami sa umpisa, iwas sa mata, iwas sa usapan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi naman nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Dahil alam ko, parehas kami ng nararamdaman at parehas naming hinahanap-hanap ang nangyaring yun. Para bang may hindi nakikitang puwersang humahawak sa aming dalawa. Isang damdaming kahit alam naming bawal, kahit alam naming delikado, hindi na basta-basta mapuputol pa. Unti-unti, bumalik ulit ang dati naming mga routine. Pero may kakaiba na. Hindi na tulad ng dati na inosente ang lahat. Ngayon, bawat tinginan ay may kahulugan. Ang bawat katahimikan ay may laman. Ang bawat sandaling magkasama kami sa sasakyan o sa sala ay punong-puno ng tensyon. At sa bawat pagkakadikit ng balat namin,
Kakaibang init ng kuryente ang gumagapang. Isang hapon nun, nadatnan ko siyang nakaupo sa beranda. Hawak ang tasa ng tsaa, nakatingin sa malayo. Umupo ako sa tabi niya. "Ayos lang po kayo, Ninang?" Tugon niya, tapos tumingin sa akin. "Alam mo, simula nang dumating ka sa buhay ko, ang laki na ng nagbago. Hindi na tuloy ako sanay mag-isa. Kapag wala ka tuloy, parang malungkot." Hindi ako sumagot. Ramdam ko ang bigat ng mga sinasabi niya. Alam kong hindi to tama. Pero hindi ko rin maitatanggi na nasanay na akong nandyan ka. Nasaktan ako sa salitang hindi tama. Pero mas tumimo sa akin ang salitang nasanay ako. Parehas lang naman tayo Ninang Binis eh. Kasi simula nang dumating ako rito, kayo ang naging dahilan kung bakit gusto kong ayusin ang sarili ko. Ngumiti siya sa akin. Hindi kami nag-uusap ng direkta tungkol sa relasyon na meron kami. Pero alam naming pareho na hindi na ito basta-basta lang. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo naming naiintindihan o nararamdaman na hindi na kami makakabalik sa dati. Nasanay siya sa presensya ko at ganun din ako sa kanya. Kapag may sakit siya, ako ang nag-aalaga. Pag malungkot siya, ako ang sandalan niya. At ako naman, mas lalo kong naramdaman na may dahilan na akong bumangon araw-araw. Pero kasabay ng lahat ng yun, palaki rin ng palaki ang takot. Takot na baka malaman ng nanay ko. Takot na husgahan ng mundo. Takot na baka dumating ang araw na kailangan naming pumili sa pagitan ng tama at ng damdaming ayaw na naming pakawalan. Sa isang gabing tahimik bago siya pumasok sa kwarto niya, huminto siya sa may pinto at tumingin sa akin. "Derek, ano man ang mangyari, tandaan mo, hindi ko pinagsisisihan na pumasok ka sa buhay ko." Hindi ako nakasagot kaagad. Tumango lang ako. At sa loob ko, alam kong kahit anong pilit naming itago, may isang katotohanan na malinaw. Ang relasyon namin ay mali. Dahil siya ay ninang ko at ako ay inaanak niya. Sa paglipas ng buwan, nakaramdam ng kakaiba si Ninang Binis. "Ninang, magpahinga na po muna kayo." Madalas kong paalala. Ngumingiti lang siya. "Ayos lang ako, Derek. Konting hilo lang to." Pero alam ko, may hindi tama. Isang hapon, umuwi siya ng mas maaga kaysa sa dati. Tahimik niyang sinara ang pinto at hindi siya dumiretso sa kwarto niya. Naupo siya sa may sala. May hawak siyang maliit na sobre. Nakatingin lang siya roon. "Ninang, may problema ho ba?" Tawag ko. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Sa mga mata niya, halo-halo ang pangamba, takot at tapang. "Derek?" Sabi niya ng mahina pero malinaw. "Kailangan kitang kausapin." Umupo ako sa tapat niya. "Kanina, dugtong niya, nagpunta ako sa doktor. Hindi ko na kasi kayang ipagpawalang bahala pang nararamdaman ko." Huminga siya ng malalim, parang nag-iipon ng lakas. "Buntis ako." Parang huminto ang oras. Hindi ko agad naintindihan ang bigat ng salitang yun. Buntis? Isang buhay at isang responsibilidad. Isang bukas na hindi namin napaghandaan. Ano po?" Halos pabulong kong tanong. Tumango siya. "Oo, 3 linggo na raw." Napatayo ako sa gulat, tapos muling napaupo. Parang nawalan ng lakas ang mga tuhod ko. Sa loob ko, nagsisiksikan ng takot, gulat at konsensya. Hindi ko na alam kung paano haharapin ang katotohanan yun. 40 taong gulang na ako. 40 years old na ako, Derek. Hindi ko inakalang mangyayari pa to. Akala ko'y tapos na ang ganitong yugto ng buhay ko, pero heto. May isang buhay na nabubuo. Yun lang, delikado raw dahil may edad na ako. Yun ang sabi ng doktor. Mag-iingat daw ako.
Ninang, nasabi ko na lang habang nanginginig ang boses. Ano pong gagawin po natin? Tumingin siya sa akin ng diretsyo. Doon ko nakita ang determinasyon na matagal ko nang hinahangaan sa kanya. Siyempre hindi natin sasabihin ang totoo. Sasabihin kong may nakasama kong ibang lalaki. Isang taong dumaan sa buhay ko. Parang may kumurot sa dibdib ko. Bakit ho? Hindi po tama na kayo lang ang pinutol niya ako. Para sa'yo. At para sa batang to. Tumayo siya at marahang inilapat ang kamay niya sa tiyan niya. Parang kinakausap ang buhay na unti-unting nabubuo. Bata ka pa, Derek. Marami ka pang haharapin. Marami ka pang makikilala. Ayokong ang buhay mo ay mabalot ng isang katotohanang magbibigay sa'yo ng pasa, kahihiyan at bigat na hindi mo kayang buhatin. Diba sabi mo, gusto mo maging successful? Hanapin mo ang sarili mo, Derek. Ninang, handa naman po akong manindigan. Bariin kong sabi, hindi ko kayo iiwan. Ngumiti siya. Malungkot pero puno ng lambing. Hindi naman kita tinataboy. Pero gusto kong maging malaya ka. Ayokong ang alaala mo sa akin ay maging tanikala sa hinaharap mo. Tahimik ako na nasa harapan niya. Gusto kong magsalita pero wala na akong masabi. Isang araw, dugtong niya, makikilala mo ang babaeng para talaga sa'yo. Magkakaroon ka ng sarili mong pamilya. Ako nang bahala sa bata. Ako ang haharap sa lahat, sa nanay mo. Sasabihin ko sa lahat na may nakasama ako. Napaupo ako, para bang biglang bumigat ang hangin. Pero Ninang, wala nang pero-pero. Nakapagdesisyon na ako. Lumapit ako at marahang hinawakan ang kamay niya. Salamat sa iyo, Derek. Naluluha niyang sabi. Dahil sa panahong dumaan ka sa buhay ko, naramdaman kong hindi ako nag-iisa. Naramdaman kong may halaga pa rin ako bilang babae. Isa kang alaala na dadalhin ko habang buhay. Lalo nang dinadala ko. Isa tong regalo sa katulad ko. Dahil hindi na ako tatandang mag-isa. Nagkatinginan kami. Walang pangako. Tanging paggalang sa desisyong sinabi niya. At nung gabing yon, natulog ako sa kwarto. Iniisip ko ang batang mabubuo at ang hinaharap ni Ninang Binis at ang sarili kong landas na kailangan kong tahakin. Alam kong hindi madali ang desisyon niya pero alam ko ring yun ang pinili niyang paraan para iligtas ang dalawang buhay, ang akin at ang batang dinadala niya. At sa gabing yon, doon ko natutunan na minsan ang tunay na nagmamahal ay kailangang magsakripisyo. Mabilis lumipas ang mga buwan at taon. Hindi ko na namalayan kung kailan tuluyang nagbago ang takbo ng buhay ko. Mula sa isang lalaking walang direksyon, napadpad ako sa ibang bansa. May maayos na trabaho at unti-unting binubuo ang sarili kong kinabukasan. Malayo na ako sa kinagisnan ko. Sa bawat araw sa trabaho ko, isang pangalan pa rin ang palaging bumabalik sa isip ko. Si Venus. Hindi na bilang ninang ko, kundi bilang isang alaala na humubog sa kung sino ako ngayon. Paminsan-minsan nagkakausap pa rin kaming dalawa. Hindi man madalas, pero sapat para malaman kong maayos siya. Maayos sila. Sa mga mensahe niya, palagi niyang kinukwento ang tungkol sa bata. Na kung gaano ito kabibo, kung gaano katalino, kung gaano kasayahing bata. Sa tuwing binabanggit niya iyon, may halo ng saya at lungkot sa dibdib ko. Saya dahil alam kong lumaki ang bata sa pagmamahal. Lungkot dahil alam kong may bahagi sa tunay nitong pagkatao ang hindi nito kailanman malalaman. Isang beses, nag-send siya ng litrato. Isang batang lalaking nakangiti, hawak ang laruan. May mga matang puno ng inosente at pag-asa. Matagal akong nakatitig sa larawan. Hindi ko kailangan ng paliwanag.
Alam ko sa sarili ko kung bakit ganito ang naramdaman ko. Malaki na siya, malakas at masayahing bata, at nagpapasalamat ako araw-araw na binigyan ako ng pagkakataong maging isang ina. Sumagot lang ako ng, masaya ako para sa'yo, Binis. Deserve mo ang kaligayahan. Iyon lang at walang dagdag. Dahil may mga bagay na mas pinipiling manatiling tahimik para manatiling buo. Isang gabi, habang magka-chat kami, may binanggit siya. May nanliligaw sa akin, Derek. Mabait, responsable at tanggap ang anak ko. Hindi ko agad nasagot yun. Parang may kung anong humigpit sa dibdib ko. Pero hindi na iyon sakit. Kung ganun masaya ako para sa'yo. Sagot ko sa huli. Sana nga'y matagpuan mo ng kapayapaan na matagal mo nang hinihintay. At ang kasiyahan. Nag-reply siya ng isang simpleng ngiti. At ikaw, Derek, may pamilya ka na ba dyan? Huminga ako ng malalim bago sumagot. Wala pa nga single pa rin. Naalagaan ko pang sarili ko. Siguro darating din yun sa tamang oras. Tahimik ang mga sumunod na ilang segundo bago siya ulit nagpadala ng mensahe. Salamat sa lahat, Derek ha. Sa panahong dumaan ka sa buhay ko, natutunan kong maniwala ulit. Ikaw ang naging paalala na may liwanag pa rin kahit sa mga panahong akala ko huli na ang lahat. Napangiti ako. May bahid ng lungkod at pasasalamat. Sa malayang bansang kinaroroonan ko, napatingin ako sa bintana. Tanaw ang ilaw ng paligid. Iniisip ko kung gaano kalayo na ang narating naming dalawa. Siya bilang isang ina na muling natutong magmahal. Ako bilang isang lalaking natutong maging responsable at magpatawad sa sarili. Hindi naging kami, Miss Love. Marahil hindi talaga kami tinadhana sa isa't isa. Pero may mga taong dumarating sa buhay natin, hindi para manatili, kundi para ituwid ang direksyon natin. At si Binis, ang taong yun. Ngayon, may sarili na siyang binubuong mundo. May anak at may bagong pag-asa. At balita ko nga, may kinakasama na siya na matanda lamang sa kanya ng 3 taon at isang negosyante sa kanilang lugar. Ako naman, Miss Love, patuloy pa rin naglalakbay. Mag-isa pa rin pero buong-buo na. Hindi na ako galit sa sarili ko. Hindi na ako takot sa bukas. Bit-bit ko ang isang alaala na hindi na kailangang ulitin pero hindi ko naman kailangang kalimutan. At sa tuwing naaalala ko ang nakaraan, hindi na ako nangihinayang. Bagkus ay masaya na ako. Ito po ang aking kwento, Miss Love. Maraming salamat po sa pag-share ng istoryang to sa inyong channel. Muli, ako po si Derek. Dear Miss Love, hindi ko in-expect na mangyayari to. Lalo na't pamangkin ni Mrs. ang involved. Pero minsan, may mga gabing hindi mo alam kung tukso ba yun o pangunawa lang talaga. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Marco. Maayos naman ang buhay at pagsama namin ng asawa ko. Trabaho bahay. Pero nang ma-assign si Mrs. sa Cavite for 2 months, ako ang naiwan dito sa bahay, kasama si Lia. Ang pamangkin niyang nagre-review para sa board exam. Tahimik lamang na babae si Liam. Matalino ito, pero parang laging may iniisip. Minsan feeling ko, napakalaki ng problema niya. Siguro kasi inaasahan nga ng buong pamilya niya na makakapasa siya sa board exam. Dahil graduate siya ng magna cum laude. Isang gabi, pasado 11:00, nagluluto ako noon ng noodles. Alam yun na, lalaki, yun lang ang madalas alam lutuin. Habang nasa kusina ako, may mahinang hikbi akong narinig mula sa kwarto niya. Nung una, Miss Love,
Hindi ko pa pinapansin. Baka kasi nanonood lang siya ng K-drama. Pero nung tumagal, naisipan ko nang tingnan. Hindi ko alam kung bakit pero parang may kumalabit sa akin. Kumatok ako. Lia? Okay ka lang? Tahimik. Tapos maririnig mo yung mabilis niyang pagpunas ng luha. Yung pilit na pagkontrol ng boses. Tito Marco, okay lang po ako. Buksan mo muna sandali. Sabi ko. Ilang segundo niyang tinimbang siguro yung sarili. Then maya-maya, bumukas yung pinto. Namumula yung mga mata niya. Pawisan ng palad. Halatang kabado. Naka-oversize na t-shirt siya noon. Naka-short ng maiksi. Kita ang mapuputi at makikinis niyang hita. Kita mo rin sa kanyang muka. Yung parabang pagod na. Pasensya na po. Ang ingay ko siguro. Nahihiya niyang bulong. Hindi ka naman maingay. Sagot ko. Tumingin siya sa may sahig. May problema ba? Tanong ko. Bumagsak po ulit ako sa exam. Pangalawa na to eh. Hindi ko na nga alam kung kaya ko pa. Wala na akong mukhang maipakita sa pamilya ko. Kay mama, kay papa. Nahihiya ako sa kanila, Tito Marco. Doon nagsimula ang lahat. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, pero hinawakan ko yung balikat niya. Marahan lang naman, yung sakto lang para maramdaman niyang may kasama siya. Tingnan mo ako. Dahan-dahan niyang tinaas yung mukha niya. Hindi ka susuko. Alam mo kung bakit. Kasi may naniniwala sa'yo. Sino? Si tita. Tanong niya. Hindi lang si tita mo. Ako rin naman. Nagulat pa siya. Kita sa mga mata niya yung pag-iba ng tingin. Parang doon unang nag-shift ang hangin sa pagitan namin. Tito Marco, she said softly. Pwede po bang dito muna ako sa may sala? Ayoko muna sa kwarto ko. Na-stress talaga ako eh. O sige, samahan na rin muna kita. Nagluluto ako ng noodles, gusto mo ba? Ngumiti siya ng bahagya. Tumango siya. Salamat po. At doon nagsimula ang unti-unting paglalapit naming dalawa. Habang kumakain kami sa sala, napansin ko ang panay na tingin niya sa may braso ko. May problema ba? May sasabihin ka ba? Tanong ko. Nag-aalangan pa siya tapos bigla mas bagay po pala sa inyo yung nakasando lang. Mas mukha kayong, alam niyo na. Ano? Mukhang ano? Mukhang approachable. Approachable? O baka naman mas gwapo. Mas machong tingnan. Pangaasar ko. Namula siya. Naku dito, wag ganyan ah. Totoo naman na sasabihin mo sana yon, hindi ba? Hindi siya sumagot pero ngumiti siya. Yung ngiting alam mong may tinatago. Totoo naman. Yun naman talaga, sabi niya. Pagkatapos kumain, nagbukas siya ng topic na hindi ko in-expect. Tito Marco, salamat po ah. Kasi dahil sa inyo nawala yung stress ko. Siya nga pala. Bulong niya. Pag wala si tita, ang tahimik ng bahay no? Buti na lang nandito kayo. Lia, andito lang ako. Ngumiti siya ng maliit. Pero baka pagsawaan mo ko. Araw-araw akong nakakasama mo ngayon. Hindi kita pagsasawaan. Sabi niya. Tumingin siya ulit sa akin, diretso. Matagal, para bang may sinusukat. Tito, baka maniwala ako dyan ah. Sigurado kayo, hindi kayo magsasawa? Saglit akong natigilan. Kung ibang babae yon, tatawanan ko lang.
Pero kay Lia, iba yung dating. May lambing. At doon nagsimula ang problema. Nung papasok na siya ulit sa kwarto, tumigil siya. Tito Marco, salamat. Kasi ikaw yung unang nag-comfort sa akin ngayon na kailangan ko. Umiling ako. Anytime, Lia. Walang problema. Tapos bigla siyang lumapit. Isang hakbang. Hindi siya yumakap. Hindi niya ako hinawakan. Pero sapat para maramdaman ko yung init ng hininga niya. Salamat talaga. Mahina niyang sabi. At bago siya pumasok, ngumiti siya. Yung ngiting hindi ko makakalimutan. Hindi yung ngiting malandi. Pero hindi rin inosente. At doon ko naramdaman yung kakaibang kilabot sa dibdib ko. Hindi ito dapat, pero bakit parang may nagsisimula? Pagkagising ko kinabukasan, hindi ko alam kung bakit unang pumasok sa isip ko ay yung tingin ni Lia kagabi. Tsaka yung sinabi niya nga, sige ka, baka maniwala ako. Hindi ko alam kung biro ba yun o sinadyang patama. Pero mula nung gabing yun, parang nag-iba ang ihip ng hangin sa bahay. Paglabas ko sa sala, nandun siya. Nakamaiksing short, sando na sobrang hapit sa kanya. Bigla akong nakaramdam ng kakaiba. Nakaupo siya sa carpet. Hawak ang laptop at ang buhok niya'y nakalugay. Sa bawat pagkakayuko niya, hindi ko maiwasang mapasulyap sa bagay na hindi dapat. Mukha siyang hindi nag-ayos, pero bakit parang ang ayos niya? Good morning, Tito Marco. Bati niya. May lambing na hindi ko nakikita dati. Ang aga mo, sabi ko. Hindi ako nakatulog. Naisip kita. Lumapit siya ng dahan-dahan. Parang natural lang. Ramdam ko yung tensyon na akala ko lang ako lang ang nakakaramdam. Naisip ko yung sinabi mo. Hindi kita pagsasawaan. Tapos ngumiti siya. Nakatingin lang ako sa kanya. Totoo naman yun. Sure ka? Baka naman pag board exam season na ulit, tas ma-stress ako, maging iyakin. Tumingin siya sa mga mata ko. Baka naman magsawa ka kaka-comfort sa akin ha? Ano bang iniisip mo? Tanong ko para maiba. Ngumiti siya. Wala po. Curious lang ako kung gaano kahaba yung patience mo pagdating sa akin. Ako naman ang natahimik. Hindi ko alam kung sinusubukan niya ako o talagang ganito siya. Ngayon lang naman kasi siya nagsasalita sa akin ng ganun. Ngayon ko lamang naririnig ang mga bagay na to sa kanya. Bandang tanghali, nag-vibrate ang phone ko. Tito, kakain na po. Nagluto ako ng sinigang. Hindi ako sanay na siya ang nag-aasikaso. Nag-reply ako. Sige, papunta na. Pagdating ko sa kusina, nakahanda na lahat. Tapos siya, nakaupo, kumakain ng mangga habang nakasandal. Masarap to Anya. Nanood pa ako sa YouTube para ma-perfecto. Kasi gusto kong ako unang gumawa ng first move ngayon. Tapos biglang tumawa siya. First move saan? Tanong ko, kahit alam kong delikado yung tanong. Sa pag-aasikaso sa'yo. Para naman hindi lang puro ikaw yung nagko-comfort sa akin. Di ko alam kung bakit tumibok yung dibdib ko ng ganoon. Pagkatapos ng buong maghapon noon, Miss Love, lumapit siya sa sala habang nanonood ako ng TV. Tumabi siya. Hindi yung malayo. Tito, pwede ba akong humilig? Sa unan? Tanong ko agad. Hindi. Dito. Tinapik niya yung braso ko. Nagulat ako. Comfort ulit? Hindi. Nakakapagod lang and tumingin siya. Sanay na kasi ako sa'yo eh. Hindi ko alam kung bakit pumayag ako. Hindi ko alam bakit hindi ako umiwas, Miss Love. Then humilig siya. Damang-dama ko yung init. Pati na rin yung amoy ng shampoo gamit niya.
Yung simpleng amoy pero nakaka-relax. Dito? Kanina nung nagluto ako, alam mo ba, in-expect kong pupuruhin mo ko. Pinuri ko naman Hindi mo naman sinabi na nagustuhan mo ko, yung luto ko. Tumingin siya pataas. Natawa ko. Gutom ka pa sa pansin, Leah? Kung galing sa'yo, oo. Doon ako natigilan. Leah, you're crossing the line. Hindi naman po ako mahalika. Humihilig lang. Anya sabay ngiti. Nagbiro ako para maibsan yung tensyon. Malapit na sa next level yung hilig mo. Depende kung pasok sa next level. Leah. Tumingin siya ng diretso. Hindi malandi pero may halong paglapit. Hindi ako umaasa. Pero kasi, nagiging safe place kita. Biglang lumambot yung tono niya. Halos bumalik ako sa realidad. Daan-daan siyang tumayo. Asan pala si tita ngayon? Travel nila mga 2 weeks pa. Tumango siya pero blanco ang tingin na para bang may iniisip. Matulog ka na. Late na, sabi ko. Okay, sige. Good night. Pero bago siya umalis, tumigil siya sa pinto. Tito Marco? Bakit? Kung sakali lang, may araw ba na hinahanap mo rin ako? Hindi ako nakasagot agad. Tumawa siya. May hinalang na para bang nahihiya. Huwag niyo nang sagutin. Kita ko naman sa mukha niyo Tapos lumakad na siya papuntang kwarto niya. At bago siya pumasok, tumingin siya ulit. Pero mas matagal ngayon. Good night po. Sa paborito kong tao sa bahay na to. Tapos nagsara siya ng pinto. Kinabukasan pagkagising ko, hindi ko alam kung mas mali ba na hinahanap ko siya o mas mali na natutuwa ako na hinahanap niya rin ako. Hindi ko makalimutan yung gabing yun. Hindi dahil sa may nangyari, kundi dahil alam kong mali bago pa man magsimula. Pero kahit anong pilit kong umiwas, parang may hinihila kaming dalawa na hindi namin kayang pigilan. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng ulan. Malakas, yung tipong kumakalabog ang bubong at parang lumiliit ang mundo. Ako, nag-aayos lang ng mga gamit sa sala. Ako, naglalagay lang ng basahan dahil may tumutulong tubig sa gilid ng bintana. Tahimik ang buong bahay maliban sa lagaslas ng ulan at hampas ng hangin. Dan narinig ko yung pinto ng kwarto ni Leah. Bumukas. Nilingon ko siya. Nakalugay ang buhok niya, naka-hoodie, at halatang kakagising lang. Pero nung tumama yung mga mata niya sa akin, may tensyon agad. Tito. Sobrang lakas ng ulan. Nakakatakot. Mahina niyang sabi. Tumawa ko para mabawasan ang kaba. Kulog lang yan, sanay ka naman hindi ba? Hindi sa kulog ako natatakot. Lumapit siya. Kundi sa mga naiisip ko. Kasi tayo lang dalawa yung nandito. Napatingin ako ng diretso. Walang umiwas sa amin. Leah, ano bang ibig mong... Pwedeng dito muna ako sa sala. O kaya... kahit dyan na lang sa tabi mo. Huminga ako ng malalim. Sige. Umupo siya sa may sofa, pero hindi sa kabilang dulo. Sa tabi ko. Hindi ko alam kung anong mas masama. Yung lumalapit siya o yung hindi ko siya pinigilan. Tahimik kami habang pinapakinggan ang tunog ng ulan. Hanggang sa marinig ko siyang bumuntong hininga. Alam kong hindi kita dapat ginugulo sa mga ganitong oras pero pwede ba kitang tanungin ng isang bagay? Magtanong ka lang. Tumingin siya sa labas. Sa ulan, parang nag-iipon ng lakas. Kung hindi ba ako pamangkin ni tita, bumaling siya sa akin. Mag-iingat ka pa rin ba sa pakikitungo sa akin? Napatigil ako.
Napalunok. Hindi ko alam kung sasagot ba ako ng diretso o iiwas. Leah, hindi dapat natin pinag-uusapan yan. Ngumiti siya. Yung tipong may lungkot na ngiti. Ayun nga eh. Bakit kaya ganun? Bakit pag lumalapit ako lumalayo ka? Kasi kailangan. Hinawakan niya ang hoodie niya. Alam kong bawal. Pero araw-araw kitang nakikita. Hindi mo alam kung gaano kahirap pigilan yung sarili kong unti-unting nasasanay sa'yo. Hindi ako nakasagot. At doon siya tumingin. Hindi bilang pamangkin ng asawa ko, kundi bilang isang babaeng napagod, malungkot at naghahanap ng sandalan. Bigla siyang napailing. Pasensya na, hindi ko dapat sinasabi tong mga to. Nakakahiya. Leah. Napatingin siya ng mabilis sa akin. Tumigil yung oras. Kailan mo pa ba nararamdaman yan? Tanong ko. Matagal na. Diretso ang tingin niya sa akin. Simula pa nung unang gabing narinig mo akong umiiyak. Kasi ikaw yung unang tao na hindi nagtanong kung bakit ako mahina. Ikaw yung unang nagsabi na kaya ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko noon pero lumapit pa ako ng kaunti sa kanya. Leah, hindi ako perpekto. Baka mali ang tingin mo sa akin. Hindi naman kita tinitingnan bilang perfect na lalaki dito. Pinigilan niya yung pag-iyak niya. At doon ako tuluyang natigilan. Kasi ako rin, kahit hindi ko man aminin, nasanay ako na hanapin siya tuwing umaga. Yung mga maikling tingin, yung mga biro, yung mga maliliit na lambing na hindi namin binibigyang pangalan. At doon nagsimula ang gabing yon. Lumakas ang kulog. Napapitlag siya. At bago ko pa mapigilan ang sarili ko, nilapit ko yung braso ko. Halika rito. Parang automatic siyang lumapit at napayakap. Dahan-dahan na humilig sa balikat ko, pero hindi na tulad nung dati. Tito Marco, bulong niya. Pwede bang dito lang muna ako sa'yo? Hindi ko alam kung tama ba. Dama ko yung paghinga niya, yung dahan-dahan niyang paglapit, yung pag-inat niya ng madaliri niya, hanggang sa maramdaman ko ang kamay niya sa braso ko. Nagkatitigan kaming dalawa. Masyadong malapit. Kung aalis ako ngayon, mas safe. Kung aalis ka, putol niya. Kawawa naman ako. At bago ko pa mabawi ang tingin ko, inangat niya ang mukha niya. Pero malitong nangyayari sa atin, Leah. Pwede bang kahit minsan lang, isipin natin na hindi ito mali? Kahit ngayong gabi lang, habang wala si tita. Hindi ko na alam kung anong tama o mali sa mga puntong yun. Ang alam ko lang, para kaming dalawang taong pagod na sa pagtanggi. Dahan-dahan siyang lumapit. Ako, hindi na umiwas. Pumikit siya ng bahagya at sa pagitan ng kulog, ulan at tibok ng puso ko, naramdaman ko ang noo niyang dumikit sa noo ko. Dama ko ang hininga niya sa labi ko. Wala akong ibang hinihingi. Kahit ngayong gabi lang. Huwag mo akong iwan, Tito Marco. Hindi na ako nakasagot at hindi ko na rin kinaya, Miss Love. Tara, bulong ko. Hindi kita pababayaan. Hindi na namin sinabi kung ano ang sumunod. Pero alam namin pareho, nung gabing yon, nagbukas na ang pintong hindi namin binuksan. Ang gabing nagdala sa amin sa isang linya na hindi na namin nabura. At sa kwarto naming mag-asawa. Naglapat ang labi naming dalawa ni Leah. Isang eksenang naging saksi ang 4 na sulok ng kwarto naming mag-asawa. Isang eksena na hindi ko makakalimutan. Hanggang ang halik na yon ay mas lumalim at nauwi sa isang bawal na gabi. Damang-dama ko ang bawat haplos niya. Ang bawat pagbanggit niya sa pangalan ko ay tila musika.
Sinulit namin ang buong magdamag hanggang sa tuluyan kaming makontentong dalawa. Paglingon ko sa kanya, nakangiti siya kahit tulog na. Pagkatapos nung gabing yun, nagiba na ang lahat. Hindi naman agad, hindi sa isang bagsak, pero ramdam ko mula sa tingin niya hanggang sa paglapit niya, may binago yung nangyari. At ang mas nakakatakot, ako rin. Kinabukasan, pagbangon ko, hindi ko alam kung haharap ba ako kay Lia o iiwas. Paglabas ko ng kwarto, nandun na siya sa kusina. Nakatalikod at nagluluto ng itlog. Ang buhok niya noon ay nakapusod. Simpleng-simple lang pero ibang-iba ang pakiramdam ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa gabing lumipas o dahil alam niyang lalabas ako. Paglingon niya, nagulat pa siya. Parang naghanap pa ng sasabihin. Pati na rin ako. Good morning. Mahina niyang bati. Good morning, Lia. Tapos natahimik kami sandali. Nagluto ako. Para sa'yo. Dagdag niya. Ganun ba? Salamat. Nung una, akala ko awkward. Pero hindi. Iba. Yung tahimik na parang may tinatago. Pero hindi kayang itago. Iba yung tingin niya. Hindi yung tipong naghahanap na ng comfort. Iba na. May halong pag-asang hindi ko maitama. Kumain kami. Sabay pa kaming dalawa. Walang nagsasalita sa amin pero ramdam ko ang bawat kibot niya. Ang bawat paghinga niya at ang bawat pag-iwas ng tingin. Pero sa huli, siya ang unang nagsalita. Tito Marco. Hindi kita sinisisi sa nangyari Napahinto ako. Tumingin ako sa kanya. Hindi mo ako pinilit. Pagpapatuloy niya, hindi rin ako pinilit ng kahit na sino. Ako ang lumapit sa'yo. Ako ang humiling. Ako ang nagbigay ng sarili ko. Lia, teka lang, pakinggan mo ko. Tumigil siya sandali para bang nag-iipon ng lakas. Ayokong isipin mo na sinira mo ko. Hindi mo ko sinira, Tito Marco. Tumingin siya sa plado niya, tapos sa akin. Pero hindi rin kita pwedeng hawakan. Hindi kita pwedeng angkinin. Hindi ko alam kung nakahinga ba ako o mas lalo kong nabulunan sa mga sinasabi niya. Lia. Umiling siya ng marahan. Alam ko ang mali. Alam ko rin ang tama. Pero hindi ibig sabihin noon wala akong naramdaman. Lumambot ang boses niya. Hindi ko pinagsisisihan yung gabing yon, Tito Marco. Kahit bawal, kahit mali. Kasi kahit sandali, pakiramdam ko buo ako. Pakiramdam ko ang gaan ng buhay ko. Pakiramdam ko hindi ako na-pressure. Dito ako natamaan, Miss Love. Pero, dagdag niya, hindi ako pwedeng umasa sa isang tao na hindi naman talaga para sa akin. Sa isang tao na pag-aari naman ng iba. Hindi na ako nakasagot. Hindi ko alam kung sasabihin ko bang mali siya o tama siya. Lia, gusto kong maging totoo. Huminga ako ng malalim. May naramdaman ako at totoo yun. Hindi ko pa natatapos ang sasabihin ko. Tumulo ang luha niya. Tahimik, walang ingay, pero ramdam ko ang sakit. Pero alam mong, hindi talaga ako pwedeng maging sayo. Pagpapatuloy ko, hindi dahil ayaw ko, kung hindi dahil imposible. Napahawak siya sa mesa. Pinipigilan ang pag-iyak. Oo, may naramdaman ako. Pero maling ipaglaban yon. Tumingin siya sa akin ng matagal. Wala nang lambing, wala nang biruan. Puro realidad. Pagkatapos tumayo siya. Tito Marco. Lia, pwede ba kitang yakapin kahit isang beses lang? Hindi bilang pamangkin ng asawa mo, kundi bilang yung babaeng nasaktan dahil sa lalaking naging safe place niya.
Hindi ko alam kung kaya ko pero tumango ako. Lumapit siya ng mabagal na para bang natatakot na baka umurong ako. Pero nang malapit na siya, niyakap ko siya. Hindi yung yakap na may tukso. Hindi yung gabing puno ng tensyon. Yakap na yung tipong nagpapaalam na. At doon siya humagulgol sa dibdib ko. Sana ibang mundo tayo, no? Bulong niya. Sana nga, sagot ko. At parang doon ko na-realize na hindi lahat ng nagmamahalan nagtatagpo sa tamang panahon. Pagkatapos ng ilang minuto, siya mismo ang bumitaw. Ako na ang lalayo, bulong niya, bago pa masira ang lahat sa buhay mo. Hindi mo naman kailangang umalis, Lia. Ngumiti siya, yung smile na may luha sa gilid. Kailangan ko. Kasi kung hindi tayong dalawa matatapos. Baka maulit yun. Tapos tumalikod siya ng dahan-dahan, bumalik sa kwarto niya at sinarado ang pinto. Mula noon, hindi na siya lumapit sa akin. Kinabukasan, pag-uwi ko galing trabaho, nakita ko siya sa sala. Nakapak na yung mga gamit niya. At, Tito Marco, ihahatid ako ng pinsan ko. Lia, no explanation, sabi niya. Baka mas mabaliw pa ako kapag narinig pa kita. Tinignan niya ako ng huling beses. Salamat sa lahat ah. Kahit sa isang gabi lang, ginawa mo kong mahalaga. Hindi ko alam kung paano sasagot. Mag-ingat ka. Yun na lang ang sinabi ko. Ngumiti siya. Kau din. Pagkaraan ng 2 araw, dumating si Mrs. Masaya, pagod, excited. Na hindi niya alam na may bagyong dumaan sa bahay habang wala siya. Han, kumusta si Lia? Nag-text sa akin, uuwi daw muna siya. Hindi raw siya nakapasa. Kawawa naman ang batang yun. Maayos naman ba siya bago umalis? Tanong nito. Oo, pero napakatahimik. Ngumiti ako. Hindi ko kayang magsinungaling ng diretsyo, pero hindi ko rin kayang sabihin ang totoo sa kanya. Bakit parang ang lungkot yata ng mata mo? Tanong ni Mrs. Wala, napagod lang ako. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang sarili ko sa bahay na normal pa rin para sa kanya. Pero hindi na para sa akin. Linggo ngayon, wala na si Lia dito. Minsan napapatingin ako sa may sofa, sa kusina, sa kwarto niya. Hindi dahil gusto ko siyang pabalikin. Kung hindi dahil doon ko na-realize na minsan, may mga taong darating para turuan ka nang hindi mo hinihinging leksyon. Si Lia ang nagpapaalala sa akin ng 2 bagay, Miss Love. Una, hindi lahat ng mali masama. Minsan, mali lang sa tamang panahon. Pangalawa, hindi lahat ng nagpapagaan ng loob mo, dapat pinipili mo. Hindi ko alam kung gaano katagal bago mawala ang bigat sa dibdib ko. Hindi ko rin alam kung paano ko haharapin ang misis ko nang hindi naaalala yung gabing pinili ko ang hindi ko dapat piliin. Pero sigurado ako sa isang bagay. Kung minsan ay naging safe place ako ni Lia, minsan din naging paalala siya na hindi lahat ng pagmamahal sinusundan. At doon natapos ang kwento naming 2. Isang tahimik na pagtatapos at walang sigawan. Isang gabing hindi ko makakalimutan at isang umagang kailangan ko nang kalimutan. Hanggang dito na lamang po ang ating story. Maraming salamat po sa pag-share ng inyong mga kwento.